Alright guys, biyaheng Bicol na naman tayo. Ngayon, Miyerkules Santo. Abangan nyo ang mga checkpoint kung saan ang mayroon mga checkpoint ngayong Semana Santa. At siyempre, lalong lalo na dyan sa Del Gallego. Abangan natin kung ano ang mga susunod na naman ang mga hakbang nila. Kung ano na naman ang karagdagan na requirements. Pero siyempre ang alam ko, pag kumpleto ka na yung fully vaccinated ka na, eh siyempre wala nang problema yon. Pero siyempre yun din ang titingnan natin kasi maraming motorista ang nangangamba pagdating sa mga checkpoint. Pero sa tingin ko baka wala na siguro yan. Pero siyempre titingnan natin kung ano talaga ang pinaka
Diretso lang kita.
Eric Infanta. Sinabi mo yung ayaw niya. Opa.
off, now that we are recorded in Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb. Amen.